Attention SSS pensioners and members. SSS important announcement ng Social Security System. SSS ibibigay cash programs para sa mga pensioners at members na ito. Kakapasok lamang po ng anunsyo ng SSS sa kanilang social media and pages. Advisory SSS Post. Ang SSS po ay nag-aalok at magbibigay ng mga SSS pensioners at members na naapektuhan ng nagdaang napakalakas na Bagyong Paeng. Ito ang Calamity Assistance Package para sa mga lugar na idiniklara ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ilalim ng State of Calamity. Kabilang sa mga lugar na ito ang Regions 4A, 5, and 6 at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ayon po sa SSS, maaari makapag-avail ang mga apektadong membro ng Calamity Loan Assistance specialized para sa Typhoon Paeng. Ito po ay utang na mababang interest at mas mahabang term period na pwedeng bayaran. At para naman sa mga pensyonado, ang 3 months advance pension ng buong 3 buwan ng pension ay pwedeng makuha. At bilang paglilinaw, ito ang hindi utang. Mas maaga lang makuha ang 3 months na kabuuang pension. Maliit ang halaga sa tingin ng iba, ngunit malaking tulong para sa mga nasantala at talagang nangangailangan. Gayon din, ang Home Development Mutual Fund o Pag-ibig ay nag-anunsyo din na maaari ding mag-avail ng calamity loan sa ahensya. Sinabi ng opisyal na ang loanable amount sa ilalim ng Calamity Loan Program ay hanggang 80% ng savings ng miyembro at maaaring interest rate na 5.95% per annum. Maaari aniyang bayaran ng membro sa loob ng 3 taon. Kwalipikado aniyang mag-apply ng calamity loan ang mga aktibong membro na may 24 buwang halaga ng kontribusyon sa Pag-ibig Fund. Kabilang sa mga requirements sa pag-avail ng loan, ang filled up at signed application form na nag-apply ng membro na sinertipikahan ng employer nito. Ang mga self-employed members naman aniya ay kailangan magpresenta ng kanilang proof of income. Kaya naman sa mga lugar na nabanggit kanina, pwede po kayong mag-apply. Ito ang mga kwalipikadong pwede mag-apply ng cash assistance sa SSS, employees, pensioners, senior citizens, solo parents at iba pa. Hanggang dito na lang po. Huwag kalimutan mag-subscribe, like and comment and share itong video. Thank you for watching.